Pinag-usapan natin before is habit. Sabi nila, ang success daw po ay habit. Lahat ng mga naging successful na tao, hindi po yan instant. Lahat po yan dumaan sa matinding pagsubok, process, and a lot of habits. Ibig po sabihin, yung habit mo, yun ang magdidictate kung ano ang future mo. Next slide please. Tignan nyo to. Sa kaliwa, eto yung mga bad habits. Well, di na natin isa-isahin yan. Alam nyo po kung anong bad habits nyo. Tignan nyo yung kanan, eto yung mga good habits. Meaning, you have to identify ano ang habit mo. Ano yung mga bad habits mo? Kasi, paano babaguhin isang bagay hindi mo naman alam? So, isusulat nyo po yan. Next slide, please. Sabi dito, you will never change your life until you change something you do daily. Ulitin ko po, do something daily, araw-araw. The secret to your success is found in your daily routine. Ibig po sabihin, yung araw-araw na ginagawa mo, nung nakaraan, ang resulta, yung ikaw ngayon. Meaning, kung gusto mo maging successful sa future, ngayon pa lang, tanggalin mo na yung mga trigger points. Ano yung trigger points? Yung mga bagay na magpupush sa'yo para gawin ulit yung bad habits. Katulad ng ano? Mahilig ka sa pagkain. Siyempre, huwag ka lang umaten ng party. Umaten ka ng party, yung late na, ubos na yung pagkain. Nakuha niya ako, para wala ka lang makain. Make sense? Sasabihin ng mga tao, late ka, pero totoo, sabihin mo yung totoo. Kasi talagang pinipigilan ko yung sarili ko. Mahilig ka sa sweets. Siyempre, iiwasan mo yung sweets. At kailangan mo ng help. Sabihin mo sa ibang tao na nagda-diet ka. Make sense? Kailangan malaman nila para tulungan ka. Sabi mo, tulungan niyo po ako. Gusto mo magbago ang buhay mo, gusto mo yumaman. Kausapin mo mga tao sa paligid mo. Pwede po ba wala mo ng negative? Sabi mo sa katabi mo, wala mo ng negative. Bakit? Pag may negative, nakaka-down po yun eh. Yung itsura pala ng katabi mo, pag mukhang negative, down ka na kaagad eh. Tama ba ako? Di ba ang sarap ng feeling na araw-araw, ang saya ng paligid? Yung katabi mo, masaya at positive. Tinan nyo nga yung katabi nyo ngayon. Tinan nyo. Mukha bang positive? Mukha bang buntis? Hindi, biro lang, positive. Positive sa COVID. Next topic is about time. We all have the same time. You have to make it count. Next slide, bilisan natin. Sabi nila, ang time, you have to treasure it. Bakit po? Because it is important. Lahat ng may value sa mundo ay pinaghihirapan, binibigyan ng value. Ang time is gold, sabi nga nila. Next, you have to invest time. Saan mo ilalagay ang time since pare-pareho tayo? Siyempre, doon sa mga bagay na pwede makatulong sa future mo, sa growth mo. M, you manage your time. I-prioritize mo yung mga bagay na mas makatulong sa pag-grow mo. Next, finally, ang pinakamasarap sa time is yung ma-experience mo lahat ng mga bagay na masakit at masarap. Ulitin ko, masakit at masarap. Sino na kasubok ng sakit? Di ba masakit? Pero di ba masarap yung pagkatapos sa sakit, sarap naman? O sabi mo sa katabi mo, huwag puro sakit! Sarap-sarap naman! Pero, tandaan nyo, huwag puro sarap. Kailangan dumaan muna sa sakit. Yung mga tao na lalaki, iba eh. Now, next please. Sabi dito, life is a journey with problems to solve, lessons to learn, but most of all, experiences to enjoy. And that's the reason bakit namin pinupush kayo na gawin nyo ng seryoso ang empowered consumerism. Kung alam nyo lang yung mga bagay na naghihintay sa inyo, pag kayo naging successful dito, kung alam nyo lang kung gaano kasarap mag-drive ng sariling kotse, brand new. Ay nako, maniwala ka sa akin. Kung alam nyo lang kung gaano kasarap sumama sa mga trip namin sa abroad, lalo pagkasama ang top distributor at kasama lalo ng mga may-ari, eroplano pa lang, bawing-bawing-bawi ka na.
maniwala ka sa akin. Kung pwede ko lang dalhin kayo sa mga bagay na napupuntahan namin, sa mga lugar, gagawin ko. Pero hindi ko pwedeng gawin kung hindi mo gagawin yung part mo. Kayo lang po ang hinihintay. Next slide, please. Next slide. Yan. Eto na ngayon, pag-usapan natin yung topic. The beginning is the most important part of the work. Bakit po? Katulad na in-explain ko kanina, ang pinaka-importante yung part ay yung pag-umpisa. Ang pinaka-exciting sa lahat ay yung nag-uumpisa. Tingnan nyo, di ba pag may bata, nag-uumpisa pa lang, ang sarap ng feeling pag ikaw magulang habang siyang lumalaki. Di ba parang tuwan-tuwa ka, ang galing oh, nagsasalita na, mama, papa. Ooh, di ba? Ang saya-saya. Pag may bago kang girlfriend o boyfriend, di ba ang saya din, ang sarap ng feeling, may kilite. Tama? Pag bago ka sa ganitong negosyo, dapat ganun din yung nararamdaman mo. Dahil pag hindi yun na nararamdaman mo, believe me, kalimutan mo na ang mga pangarap mo. This January, dapat na nararamdaman mo, nanggigigil ka. Yung talagang grabe, ito na! Dapat iparamdam mo sa lahat ng tao sa paligid mo. Kailangan paniwalaan mo. Next slide, please. Number one, sabi dito, you must begin with the heart. Puso po. Bakit po? Lahat po tayo dumadaan sa maraming struggles. Mayaman, mahirap, babae, lalaki, walang kasarian, saan ka man. Lahat po tayo may struggles, may adversities sa buhay. Tandaan nyo. But what is important is hindi ka mag-dwell doon sa problem mo. Kailangan mo mag-move on. Kailangan you have to face forward and move forward. Bakit po? If you stay with your problem, nothing will happen. Mas importante, move on, galaw. Kaya sabi mo sa katabi mo, galaw. Sigawan mo, galaw ka naman dyan. And it all start with your heart. Yung puso nyo. Sabi nga dito eh, next slide. Sabi ni Buddha, no matter how hard the past is, you can always begin again. Kalimutan nyo na po ang 2022. Kalimutan nyo na po ang nakaraan. Tapos na po yan. Sabi mo sa katabi mo, tapos na yan. Iba na ang mundo natin ngayon. Eto na ang umpisa ng pagbago ng buhay mo. At sabi dito, next slide please. Don't push around by the fears in your mind. Marami po tayong fears. Be led by the dreams in your heart. Believe in your heart. Mga kaibigan, alam niyo ba, isa sa pinaka-importante na lagi pinag-uusapan is your greatest why. Bakit ka ba talaga nandito? Bakit mo ba talaga ginagawa to? Ano ang greatest why mo? Alam niyo ho, si Biden, saka si Putin, nagkaroon po ng bilateral talks. So nakita po sila, nagsama, sa isang neutral ground. Eh maganda yung scenery, cliff, overlooking, ang ganda. So may kanya-kanya sila mga secret agent, di ba? Sama-sama sila. Eh itong si Biden, medyo soft. Eto yung si Putin, alam naman natin, di ba? Talagang, yare, ha? Yera! Eh ito na ngayon. Habang naglalakad si Putin doon sa cliff, yung secret agent na Biden, medyo napalapit sa kanya. Eh ang utos ni Biden, doon sa mga secret agent niya, you have to obey orders. Do it with all your heart. Eto na ngayon. Sabi ni Putin, no, tinest nyo, hey, secret agent, I want you to jump to that cliff. Yung secret agent sabi, sir, I'm sorry. I have a wife and 3 kids. Jump! Sir, I'm sorry. I love them. So, hindi natinag. Talagang nagmamakaawa, umiiyak pa. Pinuntahan niya yung secret agent, napaya siya eh. Yung secret agent niya, kinausap niya, agent! I want you to jump! Yung secret agent, umiiyak,
Pero mo, yes, yes, yes. Tumalon. Tumalon. Naawa si Biden. Tumalon. Binabaan nila, pinuntahan nila, buti na lang ang buhay. Naalaglag sa tubig, buhay. Mamatay, matay, halos matay na, pero buhay. Kaya usap nila ngayon. Sabi ni Biden, why did you jump? Ang sagot ng secret agent, I have a wife and 3 kids. Then why did you jump? Because I love them. Sa mga hindi po nakakaintindi, medyo pang matalino po yung kwento. Ha? Yung isa, mahal niya ang kanyang pamilya, kaya ayaw niyang mamatay. Yung isa, tumalon, kasi mahal niya ang kanyang pamilya. Kasi kung di siya tatalon, yung kanyang pamilya. Nakuha niyo yung difference? Oh, sabihin mo sa katabi mo, oh, kuha mo na. Medyo pang higher level ang pag-iisip. Hindi, biro lang po. Okay? So, next slide please. Begin boldly. Dapat tapangan mo. Ito yung panahon na hindi na pwede yung tatakot-takot. Ito yung panahon, hindi na pwede yung mahiyain. Hindi na pwede yung, pero parang hindi ko kaya. Hindi na po pwede yun. Gusto mo magbagong buhay mo, tapangan mo na, kaibigan. Lakasan mo ang loob mo. Dahil walang tutulong sa'yo at walang magbabago ng buhay mo kung hindi sarili mo. Kahit sino pang speaker dito, kahit ano pang gawin namin, kahit magubad pa si Joseph Lim. Ha? Kahit bigyan pa namin kayo ng pera, wala pong magbabago sa buhay ninyo. Dahil ikaw at ikaw ang gagawa ng buhay mo. So you have to be bold. Every day, you talk to yourself. Gawin po natin yan. Tayo po tayong lahat. Sige po, tayo. Bitawan niyo po yung mga hawak niyo. Tapos, hawak po kayo sa inyong bewang. Hawak. Hawak sa bewang. Ayan. Gagawin niyo po ito araw-araw. Tapos, haharap kayo sa salamin. Pag walang salamin, humarap kayo sa mga kamag-anak ninyo. Ha? Hawak sa bewang, tapos sasabihin mo, I am a leader. I can do it. I will achieve. This is my year. Uulit-ulitin mo yun. Kahit nasa labas ka na, I am a leader. Teka lang, sabi ko, nasa labas ka ng bahay, ha? Anyway, you have to begin boldly. Tingnan nyo nga yung katabi nyo ngayon. Tingnan nyo. I-try nyo, humarap sa kanya. Mauna muna yung nasa kaliwa. Sabi mo, I am a leader. I will achieve. Oh, okay na. Thank you. O, yung kapila naman. 1, 2, 3. I am a leader. And I will achieve. Nakita ko yung iba na aganto. Habi oh. Harap. Habi oh. Sigaw. Sabi ko, sigawan mo yung katabi mo eh. Kung dito pa lang, hindi mo kaya, paano pa sa labas? Dito pa lang, galingan mo na, kaibigan. Dahil pagdating mo sa labas, dapat ilabas mo yung totoo mong galing. Dahil naniniwala ko, nasa empowered consumerism ka na. Dapat magaling ka na. Sabi mo sa katabi mo, dapat magaling ka na. I'm not here to convince you. I'm not here para i-mindset kayo. My job is to help you and to support you. It's up to you para kumbinsin mo sarili mo. Dahil ang empowered consumerism, malaki na po kami. At lumalaki ng lumalaki ng lumalaki. Ang tanong, ikaw kaibigan, ikaw, sasabay ka ba sa amin? Sasabay ka ba? Kung sasabay ka, sumigaw ka! And next slide please. Sabi dito, you have to stand up, be bold, be strong, take the whole responsibility
on your own shoulders. Huwag ka nang magturo, huwag ka nang mangdamay. Walang may kasalanan kung di ikaw. At kung yumaman ka, wala rin may kasalanan kung di ikaw. And know that you are the creator of your own destiny. And finally, last. Next slide, please. Ayan. Eto, gasgas na po ito. Kanina, ginawa na po sa inyo. Pero bakit paulit-ulit? Simple lang po. Kung hindi nyo makita yung sarili nyo dito sa stage, kung hindi nyo makita 100% clearly na nag-drive ka ng sarili mong kotse, na meron kang malaking grupo, na kumikita ka ng malaki, na kasama ka sa abroad, na meron ka malaking bahay, at hindi mo makita yon, maniwala ka sa akin. Hindi po mangyayari yon. Pero kung ngayon pa lang, pinanggigigilan mo na, at clear na clear sa'yo, na nakikita mo sarili mo sa future, maniwala ka sa akin, mangyayari yon. Mangyayari yon. Next slide, please. People are working harder than ever. But because they lack clarity and vision, they aren't getting very far. They, in essence, are pushing a rope with all of their might. Nakita na ba kayo? Yung tali, instead na hinihila, tinutulak. Mahirap po yun. Pag mali ang direksyon, walang mangyayari. Kahit galingan mo, kahit lakasan mo. Kailangan umpisa pa lang, tama na yung direksyon nyo.